Buhay ginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Ang masisimulan na po natin ang third actual draw para sa araw na ito na may draw number 2025. Ang kasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. First winning number 26, 26. Ibabalik po natin ating mapiling numero para magpasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. The second winning number 13, 1, 3. At ating number combination para sa ating third draw ng araw ito ay 26, 13, exact order.